Yo, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Bagong video natin ngayon sa another tutorial with this personal air purifier. Kadalasang nangyayari sa mga air purifier na ito, ang nangyayari yung necklace is naputol. Katulad nito. So ito yung necklace niya. So kadalasan pang tatlo na ito naputol. So ngayon, tuturuan ko kayo kung paano ito aayusin. So, let's start guys. Ang gagamitin natin guys is this one. Soldering iron. Yung maliit na Phillips screw. Pliers. Tsaka cutter. At saka yung itong kahit ilang strip lang ng wire. So pagtanggal nito guys, gamit ang maliit na ito. Dahan-dahan natin tanggalin dito sa banda na ito. Yan. Dahan-dahan lang, baka may masira. Perfect. So ito na guys, natanggal natin ito. So dapat ipasok agad ito bago natin i-kabit. Separate nito, pero dito natin ipapasok yung ito na. So next, gawin natin, ito naman, kabit natin. Kabit natin siya. Ito. Dito. So, tapos na natin magkabit. Maidugtong ko. So, gawin natin. Susuldahin na natin. Ito. Gawin natin. Makabit na siya. Bago natin ibalik guys, tingnan mo natin kung gumana na ang kamay. Ang nasira ko dito. Let's check. So let's go na ilaw. So gumana na siya. Ibalik natin. So ito na yung dalawang unit na inayos natin guys, ang necklace niya. So okay na siya. See? Personal air purifier. So that's all for today guys. Please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell